Hey guys, tanong ano daw? Kasi isa na ako sinilas guys. Sinilas guys, sinilas. Okay, sinilas din. Ay, diba ba na? One. Okay, sinilas. Kaya nagbuhat kong sinilas guys. Ang dibuhat ang sinilas kay ang isang ogdari. Manda pa ang isang ogdari. Buhat ang taman. Buhat ang naghat ko sa crowd. Kaya nilang kabit akong kalit guys. Pag-andas motor sa kay ko dayon. Pwede kalimot na sa sinilas. Binuo ko na ang silang sinilas ng taon. Malangit. Pwede mo akong sinilas guys. Pwede dakuan. Kung mo rin pinakalit sa sinilas ko. Hindi mo kayo kalit na ang sinilas ako ang libuan. Libuan ang sinilas. Kaya di alag yung gagawin na sir Kaya pag-andas akong sinilas kaya sa sinilas kami. Pag-andas motor da. Itas. Pwede di malasa doon. Kaya kasinas dito kayo. Mana lima ya yang penjelasan nih. Masa kita datang. Kayak ikan. Di malas yang bertawan. Ada foto guys. Adik lang deh. Ada yang nakabidyo na. Bahala pag wala nakuha. Kaya naglagot sa ang sinilas yung taon. Naabot yung taon sa mga nagahang sinilas na walang gano'n. Ano ako eh. Ano kami ba manang sa'yo? Ari gini mo tako ato kami ha. Isa na gamay eh. Ano ba? Tingin na yung buhat ay noon. Gusto mag-isang sinilas. Noon siyalan ba yung taon? Ano komedi ang nakuha? Saan ni? Kapil? Pwede rin malibot-libot. Ay. Under pa dyan ko. Di ba ka dun eh? Ano guys, pero kung may kilinti. Ang mga no. Mas di taha dyan. Bakit matatuhan? Gusto ko? Parang kapi na rin siya. Di ba parang kapi na rin? Ano kataman? Oh. Sibuyas ka guys. 180. Ini. 174. My God. Mahal ka din. Usong saging. Siging. Pipino. Ini. Atsan. Tindakan. Pagkako sa lang. Pagka mo ari ka pinakalit nga pagkaan niya sinilas ko nakatawa ko. Ay nakatawa niya ko. Ano ba guys? Kumot kinibugas sa bakman yung palito ng naharayo. May mimis kayo. Mimis kayo yung pagko na. Mimis kayo bugas sa ba? Kumot kasi nung agong guys kay manong bayad yung kahumot. Manong bayad kumot ato guys. 45 kilo ato. 45 siya humot kaya bugas sa guys. Kumadung agkate mga motong paliton. Paliton kita meragado mga on. Mga katong paliton. Dugay kayo harap ng kilo. Dugay na mong harap ha. Ya. Saan mo? Tanatang mas na. Ito siya. Mga ito yung palitonan niya. Kusupot siya matumbo niya. Ang magpasag kayo. Naritas pala mo guys. Bagus guys. Pagkagubo po din yan.